Mga kabisyo, panibagong araw at panibagong kwento na naman ang ating mapapakinggan sa ating Dear Love. Ihanda ang inyong mga puso dahil narito na ang pasilip sa kwentong dapat natin abangan ngayong araw. Robert, may itatanong ako. Ano yun? Anong klaseng buhay ang gusto mo? Simple lang. May bahay, may trabaho akong masaya ako. Tapos, ikaw. Robert, pakinggan mo ako. Bakit parang natatakot ako sa tono ng pananalita mo? Nung nagsimba tayo sa Tagaytay, may nangyari sa akin. Kapiling kakwentuhan kadramahan nyo na po your uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes, kabisyo, ito po ang Dear Love. Nakakaloka ka ating, nagsimba ka sa Tagaytay tapos may nangyari sa'yo? Hala, ano yun? Anong nangyari sa'yo? At talagang sa Tagaytay pa sa bagay, 'di ba? Sa bagay kung may mga mangyayari man talaga dapat hindi nalalaman ng jowa mo at dapat na malaman ng jowa mo, okay sa Tagaytay, no? Bakit? Kasi malamig. Malayo sa syudad. Ay, di ka sure kasi city nga din. Hindi, pero yung vibes, 'di ba? Parang siya bundok vibes. Paborito ko diyan sa Tagaytay na area yung yung parang ang tawag dito, 'di ba, Bulaluhan. Tapos few meters away sa Bulaluhan, merong open parking. Yan, gustong-gusto ko nagpa-park diyan lalo na mga around 6 PM onwards. Kasi mas malamig. Oo, ang sarap-sarap nung hangin talaga dyan. Solong-solo ninyo yung lugar, like super legit and all. Yan yung madalas kong ginagawa sa Tagaytay. Ewan ko lang kay Ateng dito sa Dear Love natin kung ano yung ang dapat niyang aminin na ginawa niya sa Tagaytay. O at least ako, umamin ako sa inyo. Madalas akong tumatambay dyan sa may few meters away sa car park sa may Bulaluhan dyan sa Tagaytay. Forgot the name of the Bulaluhan or bawal ko banggitin. Di sikat naman yun 'di ba? Pero yun yung madalas kong ginagawa sa Tagaytay. Pero mga kabisyo, whatever it is, no, kung ano man yung gagawin ninyo sa Tagaytay, make sure naman na malinis po ito at makatao. Nakakaloka, ginamit mo pa talaga yung simbahan, ate, para may gawin ka talaga and all. Or baka naman masyadong OA lang. As usual, si Konyo Bicolano laging OA. Kasi baka naman yung nagawa niya dito sa Tagaytay, kasi simbahan ito, nakapag-reflect talaga siya. Nakapagnilay-nilay. Total, malapit na ang Semana Santa, 'di ba? Nakapagnilay-nilay siya na hindi na niya bet yung jowa niya. Diba, kakaiba, may mga ganun Kasi kapag nagsisimba tayo mga kabisyo at taimtim talaga tayong nagdadasal at kinakausap natin siya, regardless kung saan ka man nagsisimba, sa Tagaytay man yan, Baclaran, Quiapo, wherever it is, kapag isinusuko mo sa kanya lahat, parang may mga sagot agad na ibinibigay sa atin yung Panginoon. Well, siguro kung minsan hindi agad-agad, pero at least may mga senyales na ibinibigay sa atin yung Panginoon na parang, anak, parang mali yata yung ginagawa mo ngayon, pwedeng layu-layuan mo na yan. O di naman kaya mga sagot sa ating panalangin na matagal na talaga nating na matagal na talagang sinagot. It's just that limot lang tayo or hindi lang tayo ganun ka-grateful because we're so busy of our lives. 'Di ba? At sa pagluhod natin sa simbahan, doon lang natin na-realize na oo nga no, matagal na palang nasagot yung matagal ko nang pinapanalangin sa Puong May Kapal. Oh, 'di ba? Pero alam niyo mga kabisyo, whatever it is, kung ano man yung nilalaman ng puso ninyo ngayon, kung ano man yung tanong na bumabagabag sa inyong mga isipan ngayon, ako, panahon na para tanungin ulit yung sarili mo. Tama pa ba na tinatanong mo ng mga tanong na yan yung sarili mo? O baka naman talaga matagal nang may sagot? 'Di ba? Kailangan mo lang ng katahimikan minsan. Malay mo, pumunta ka ng Tagaytay sa Pink Sisters, magsimba ka. O 'di ba? At mahanap mo yung katahimikan na hinahanap mo talaga, like super legit and all. Ay nako, medyo may halak pa ako, pasensya na.
Kakatagaytay ko to eh. O siya mga kabisyo, ako po samahan po ninyong buuhin ang drama na yan. Mapapakinggan at mapapanood sa official pages at TikTok page ng Love Radio Manila maya-mayang 10:20. Pero agad-agad ibibigay ko na sa inyo yung gist ng kwento natin matapos lang ang ilang mga kantang ito. Kasama nyo pa rin po ako, Konyo Bicolano, para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!